Trabaho. Ano ba, kabaho? Guys, hindi ako nagpalautot na ba ito, guys? Ano, ulinda, baho na ba, guys? Baho, oy. Ay, baho, oy. Ano ba? Gaga, uy. Manguntaan na ba? Na. Nisip pangag ba? Muras ko on. Ay, no. Okay, ning Lisa. Baba. Ang sa sa baba. Oh? Sa ilong. Sa mata. Sa aping. Otro ba? Hoy, mama, ka ba? Umakan ito. Nailaway, nailaway. Bagay naman. Ma. Okay.